It's not ready yet. The chickens are thawed out. Good morning. So, ako lang dito mag-isa kasi umalis si Tani. So, mag-ano lang ako ng Christmas decor. Ibaba ko kasi nga meron na tayong Christmas tree. And then, paglili ko, wala na may panties. Charot. So, yun. Ilagay natin ito dito. Maglaba din ako, guys, ng ating ito. Laban ko ito. Kailangan natin U-hubs, ha? Kailangan kong labhan ito din. Itong aking mga pillow na ginagamit ni Mr. Labhan ko din yan. So, bigyan ko na lang siya ng another pillow. Ito, labhan ko din yan. Bigyan ko siya ng ibang pillow. Kasi, talagang dito man talaga siya. Ito yung relaxing, space ni Tami na makapag-relax talaga siya. So, yun. Ang buti na lang itong aking couch cover. Madali siyang tanggalin. Alay, agree. Stop. Roxy, Misty, enough your mouth. No. What is that, Misty? Ari, kasakit. Animalis. Sakit imong kuko, pistolang guba. This year, hindi si Tami nakapagkat ng damo. I don't think so na nakapagkat siya. Kasi I don't let him. So, the whole year, ma-end na lang itong ating summer, wala siya nag-cut. So, very good talaga ako na wife. Kasi gusto ko talaga, ayaw ko guys. Kasi, okay man, pero kapag every time na siya kasi yung mag-cut, yung stress level ko is to the highest. Yung stress ko is to the highest level talaga. At yun yung hindi ko ma-control. Kasi, iwan ko. Ma-stress ako guys kasi siya magtakbo-takbo hanggang, kaya nga yung lawnmower, kaya nga sira-sira siya guys dahil sa kanya. Talagang sabihin ko sa inyo. May nagsabi din pala sa akin na ang vlog ko daw, palagi ko daw sinisiraan si Tami. That's not sira. That's the reality of life. Reality ng buhay ko. Reality ng buhay namin ni Mr. Kasi talagang, yun na talaga. Pangit yung brown, no? Na couch. Ang dami kong labahan, oh. Puro yan dito sa ating living room. Kasi itong mga couch kasi namin, may mga cover. Ang rason kasi dahil, alam nyo na, yung mga pusa at aso, mostly yung pusa. Yung pusa din, iyak ng iyak. Habs, there's something wrong with you. Iyak ng iyak, guys. What's wrong? Itong mga nilalabhan ko. Hi, bug. Ang dami kasing labahan, guys, na kailangan kong tupiin. At hindi ako mahilig magtupi sa mga nilalabhan ko. Laay kayo siya kapag mag-inusara sa balay. Laay. Wala akong ganap. Yun. Kailangan kong maglihok-lihok. Para talaga maano yung aking mga kalawas-lawasan. Dito tayo sa closet ni Mr. No, ang dami niyang damit. Talaga siya yung lalaki na ang daming damit. Ang daming jeans sa taas na hindi nasusuot. Look. Ganyan din siya. So, pabayaan ko lang siya kasi kaligayahan niya yan. Mas marami pa siyang damit kaysa sa akin talaga. Diba, bumili ako nito. Sabi ko, for daily use. Like, for example, pag maginaw na, ganun. Nakita ni Tami, no? Hindi niya nagustuhan. Sabi niya, why you bought it? When it's really, really cold, it's not gonna help me. Sabi ko, why? It's going to help me. It's a nice, clearing. I mean, maglagay ka lang sa ilalim, bites na, no? Pero maganda naman siya, pero hindi niya nagustuhan kasi okay daw yung quality, pero hindi daw siya enough para sa talagang kung mag-grocery, Sabi ko, okay ito okay na okay. Pero hindi niya nagustuhan. Sabi pa niya, you have to buy Sabi pa niya, bili ka ng iba na thicker daw. Yung parang ganito ba? Yung asan yung binili niya sa akin. Ganito daw. Yung parang sobrang kapal ba?
Ay, si Tami. Sabi ko, pang isno-isno man talaga to. Sabi ko, bakit? Anong rason? Bakit binili mo yan? Pang ginaw, pang isno-isno. Nasabihan tuloy ako. Siyan siya. Pero ito siya kasi, 100 plus man guys, hindi ko kayang bilhin. Parang nasasayangan ako kasi masusuot lang siya mga ilan lang, no? Hindi naman ako palaging lumalabas. Meron ako dito kasi, pero gusto ko yung lighter version, yung parang hindi mabigat. Ito kasi siya mabigat-bigat. So, kahapon, nakatanggap kami ng sulat guys na ano yung sulat na yun is refund. Sabi ko, bakit may refund? I want to shut it off. Bye! Come on. Come on. Come on! Hindi na ako magpakarga. Yun lang yung gusto niya. So, nakatanggap kami ng refund kahapon. Kasi, hindi ko alam. Hindi namin in-expect na nakatanggap kami ng refund. So, sobrang saya ko, guys. Kasi, nakatanggap kami ng refund. And then, grabe ba yung nabayaran namin sa tax? Umabot ba almost $40,000. Sobrang laki. So, buti na lang meron tayong nasave sa ganun. So, nabayaran na namin lahat yun. Nakatanggap kami ng refund ito. Perting saya. Nalipay. Ayo, guys. Ang sobrang saya ko. Hindi ko na yan nakabasa man. Yun, nakatanggap kami ng refund. So, sabi ko, wow, ang saya-saya kasi yung refund natin is 81,000. So, nadubli yung 81,000 and 13 cents. So, sabi ko, pretty saya, lipay ako guys. So, ito din si Tami, na siya, limisi. So, sobrang excited ko, hindi ko na malaya na mali pala yung ko. Tapos akala ko guys na dun na dubli yung refund. So nagbayad kami ng tax, binalik ang pera, and then dinagdagan pa ng kalahati, di ba? Kasi almost 40 yun siya guys, kasi marami pang So yun siya nangyari. So sabi pa ni Tami, Han, you don't know how to read the number? What? It's 81,000. It's $81. $81 lang pala. So, excited ko guys. Ay, wala na akong pakialam. Ay, basta kay na 81 di og na 13 mauna na. Aroy, ko nagpataka man ko guys. So yun na ko na minghoy towns in Daimerian kasi nga mali yung ko. So imposible naman no kasi nalipay lang ko ba kadali lang sandaling kaligayahan. Pero yun, $81 lang para 13 cents. So, yan siya. At hindi ko alam kung bakit binigyan kami ng refund. What is that for, binabayad kami ng malaki and then binigyan kami ng 81 lang. Kaloka man itong mga IRS, no? Nakakaloka talaga. Ibalik ko na lang ito. Ibalik ko sa inyo yung $81 sa inyo na yan, kaloka. Ang laki talaga ng tax dito, mga loves. Grabe. Hapsi! Ano babag? Halilabag ni bag, ati kaling kabagpag, gutom ang bibi. Masaya siya, alam niya sa office ako papunta. Oh, excited na. Ano si excited? Ang laki ng mata. Ang laki ng mata. Oh goodness. Dito na naman tayo sa shopping. It's black too, I like it. So, nag-grocery kami. Ito yung ginag-grocery namin. Ngayon, so, namatay mo na akong camera. You only extra large, I don't know. You fit you extra large? Weird. Think? Extra large seems like, Tell me, I'll go back. You get 2X? because this is like, let me see the 2X. Oh, that's too big. It's too big. And this is like kind of weird too. Well, just leave them both. What's the point? You sure? Oh, this is nice, hon. Hon, you don't have like this, hon. Oh, I like that. Get It's looking, one. I don't like the material, but But- it's good summer. So, yeah, this is the one that have open back. It Oh, should be. look. This should be on sale by now. $26 should be on sale. Oh, the white love. Oh, Yeah, white. it's so white. Oh, they have different color. Black, you like it black. Oh, I like it, honey. Can you just put it, honey? No, I'll wait for it on sale. You're in the winter now. You can't get rid of it. We wait. Yeah. They don't have it in the other side of the Walmart. I like that, hon. Guys, good morning. Gusto ko pang patulog.
tabi ako. Hi, Rox. Bumangon ako sandali. And then, kumuha ko ng manok. Naluto na. Hindi nilagay ko sa oven. Wala na pala silang extra na pagkain. What are you doing? Checking on the chicken is still frozen together. You are supposed to be sleeping. Uy, dali ah. Aray, ginawa ko niyambak na aray. Because okay. You let the chicken jump. Well, chickens aren't supposed to jump. They're supposed to walk like this. How kind of thing is that, a jumpy chicken? You let it jump. You like eating food. So it'll get a little hot in there for him. Morning, guys. It's not ready yet. The chicken's not thawed out. Can't feed them yet. Because you leave the counter or something. Put it in the oven and drying it out. It's not the way to do it. That's why it's cooked ahead of time, not so it can be cooked again. No, the chicken that you did is not cooked. It's cooked. No, it's hard. No, I know how. For them. Seriously. Good morning. Hi, blanket boy. Yeah. My blanket boy. Just call me Linus. Huh? Just call me Linus. Why Linus? Cartoon character from Charlie Brown from Peanuts, who always carried his security blanket. We always carried a blanket. This is a commercial, at least 3 years. I'll make a fortune from this commercial. Yeah. How many times it gets aired? Why they get paid? Every time it gets aired. No, I think it's a contract. It's not like every time it air. No. It's contract. Usually the contract is every time it airs. No, that's TV. No. That's the TV. You pay the TV by every time it air, not the. Commercials too. Okay, can I Depends have on how something? good What the is that ratings. dirty in your coffee? Coffee. The thing must have been the seal on it must be no good in it. Mag-coffee lang ako, guys. You'll have some coffee. Kasi ganito yung buhay dito. Buhay ko, buhay nila. Ganito lang, palibot-libot sa bahay. Wala masyadong ganap. Ganun lang, simple. Tommy doesn't put the chicken right. Nako talaga itong asawa ko. I think it's done. Para sa para sa ating aso. Para sa kanila, guys. Para mapakain din natin sila kasi for sure, gutom na yung mga yon. Ayun. Let's feed the doggy. Yan, pasensya na kayo sa buhok ko kasi talagang ganyan naman talaga yung buhay na industry. Hindi na magbabago yan. Pakainin na natin sila. So, meron tayo ditong mga mga sa paper towel na mga ganito at saka sa toilet paper na mga ganito. Kinikip namin, sinisave for ilang months din kasi sabi ko kay Tami, kailangan ko siyang gamitin para sa ating kurtina. Kasi meron ako nakitang couple, may kaedara na, and then ganito yung hack nila. So, para maganda tignan yung kurtina at pantay yung So, ito po yung ginawa ko, mga loves. Kasi po, sa una is talagang, siya dikit-dikit, hindi siya Ngayon, may na siya, diba? May shape na. And then dito din. So, yun siya, mga loves. So, meron na siyang maganda na siyang tignan, kurba na, diba? So, kumpara sa katong ni Agi, wala joy ka kurba-kurba, mga loves. So, ngayon, meron ng kurba, oh.
Kurba dito, kurba doon. And so, yun yung ginawa ko. And konti na lang yung natira. At wala naman akong masyadong lagyan. I think dito sa aming living room, lagyan ko siya. Yun guys, naghampas ko dito. Kinuha ko yung ano. Ay, kalimutan. Nag-ako ng giputol-putol oh. Kining kahoy dire. Giputol na ako kay nag-start na po siya tubo-tubo. Start siya tubo. So, and then, ang bilis nilang lumaki. No? So, tara. Tara. Lang yan, nagputo lang ako ng damo dyan. Saka yun. Sandali lang mga loves. Ito yung pinakasakit sa ulo. Itong mga dahon mahuhulog. Kapagod mag-grind.